Magandang araw mga kasabong. Ito naman muli ang iyong lingkod, si Christopher Alcibar para sa ating YouTube channel, Laban sa Bungero. Inanyayahan ko po kayo na mag-like, share, and subscribe para updated kayo sa ating mga videos. At least, mabigyan ko kayo ng mga ideas, tips, at karunungan po tungkol sa sabong. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang uh, mga tips para gumanda ang iyong score sa stag derbies. Ayan. So mga kasabong, we are talking about uh, stag, no? Stag derbies. So usually po kami po mga uh, handler, yung mga amo po namin ay pinapadala po kami sa mga training center or ini-educate po nila kami tungkol po sa pagkondisyon ng stags kasi nga po uh, sumasali po kami sa mga big events ayan so ganito po ang mga ginagawa ginagawa ng mga handler na kagaya ko na kami po ay magkondisyon so una naming tinitingnan po pagka stag po ay ang uh, materialis So, kailangan ang materialis po natin ay high by gore or quality. authentic na materialis. Ito po yung uh, napag-aralan na na ito subok na talaga sa stagan. So, we are talking about um, sa early maturing ng mga manok. So, kagaya na lang, example na lang natin, yung mga early maturing. Uh, yung mga kilso ni Biboy Enriquez. So, yan. Yung mga white kilso niya, kinukross niya sa mclean, sa yellow-legged hats, or sa sweater. So, nag-champion po si Mr. Biboy po sa kanya mga white kilso. So, punta naman tayo kay Nini Aguilar po. Si Nini Aguilar po gumamit po ng 3/4 na milsim hats cross din po niya sa 1/4 uh, na Allen round head So, yung mga manok na 'yan, 'yun yung mga early maturing po 'yan. So, i-example yeah, naman natin si Mr. Asedoc uh, si Rone uh, Magbalon, Tin Stag Champion sa bakbakan. Ayan. So, ang gamit niya, yung mga bulik niya, mga early maturing yan. So, cross niya po sa mga hats din. So, ang sabi ni Dr. Magbalon, accurate uh, accurate fighters yung mga bulik niya, and then na high player. Ayan. So, kailangan mga kasabong. pagka sumali kayo sa mga big time derbies lalong lalo na sa stags gumamit kayo ng early maturing plus may 1 port na mga hats, ayan po ayan po ang natutunan ko bilang isang uh, handler na ayan po yung mga amo namin sumasali kami, talagang ganun so may mga management activities tayo nyan na ginagawa sa ating mga stags kagaya na lang ng uh, kailangan yung mga stags natin ay expose sila sa sunlight, direct sunlight para uh, mamature yung balahibo nila ayan, and of course uh, kung minsan gusto namin na medyo mabilis yung pag mature ng kanilang balahibo ay pinapainom namin ng mga vitamin E or shining feeders Ayan. So, kailangan din natin mag-sparring sa ating mga stags. 2 uh, to 3 days ang spar. Ayan. So, every spar, 2 sets. And then, uh, pagbitaw, may malapitan, and then malayuan para makita mo yung kanyang karakteristik. Ayan. Madalas po ang spar, pero maiksi. Ayan, huwag hayaang masakta ng ating stags. Ang pinaka-purpose naman po ng ating pag-sparring sa stags natin ay ay maturuan natin na maturuan natin yung mga stags natin para ma-develop yung kaniyang galing sa pakikipaglaban. Ayan. So kailangan din natin mga kasabong na bigyan natin ng mga hin yung mga stags natin para mabos yung kanilang masculinity. Tumatapang po ang ating mga stag pagka may mga hen. Ayan. So, and of course, ang ginagawa po namin ay nililipat-lipat po namin ang aming mga stag sa iba't ibang lagayan para maakustong po at hindi manibago po at hindi po mangyayaw pagka dinadala po namin. Ganon po. Alam niyo mga kasabong, napakahirap i-condition po ang mga stags. Normally sa mga stags, mabilis po silang may stress, nagkakasakit, minsan nangangayaw, or napakahirap mong itam. Dahil nga po, eh, stag pa. So ang ginagawa namin, inutosan kami ng mga bossing namin na dadalhin namin yung mga stags namin sa totoong sabungan. Para at least, yung, ang purpose naman ng boss namin ay yung mga stag namin maakustom po sa totoong tao at sa totoong sabungan. Yan po ang purpose. Kasi nga po mga kasabong, we are talking about big time derbis, big event, stag derbis. So mayroon tayong uh, ano niyan mga minimum bid na 65,000 and then maximum bid na uh, less than uh, 50 million then usually po ang pusta po ay 10 million, 5 to 10 million. Ganun po ang pustahan sa STAGS So kailangan talaga may sikreto ka may alam ka kasi nga po sa higpit po ng labanan ay talagang kailangan mo pag-aralan so yan mga kasabong nabigyan ko naman kayo ng tips so inanyayahan ko po kayo na mag-like, share, and subscribe para updatein kayo sa ating mga videos at least mabigyan ko kayo ng mga tips ideas at karunungan po tungkol sa sabong. Dahil dito sa YouTube channel natin, lamang ang may idea at diskarte. Maraming salamat po.